Umaabot na sa humigit kumulang 700 ang average ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa Region 1. Ayon sa Department of Health Region 1, Pangasinan ang nangunguna sa may mga pinakamaraming kaso. We are actually looking sa province po ng Pangasinan. Yung kanilang cumulative total number po no, ng confirmed COVID-19 as of January 19 po ay nasa 33,598 plus 5,914 sa Dagupan City. So nasa kanila po no, yung pinakamaraming COVID-19 detected and nasa kanila rin po yung pinakamaraming active cases. So as of January 19, 2022, meron pong 2,359 na active case sa probinsya po ng Pangasinan and sa Dagupan City meron naman pong 466. Sila din ang may pinakamaraming kumpirmadong kaso ng Omicron variant sa rehiyon. No, kakarating lamang po noong January 14 yung mga result po from the Philippine Genome Center kung saan meron pong 8 kaso ng Omicron variant dito po sa ating region. So 4 po ang na-detect sa Pangasinan, 1 po ang na-detect sa Ilocos Norte, 1 po sa Ilocos Sur at 2 po sa La Union. Bagamat sila ang may pinakamataas na bilang sa mga datos sa rehiyon, iginiit ng Provincial Health Office ng Pangasinan na wala pa sa critical ang kanilang sitwasyon. We can say that we are in a moderate risk. Moderate po, hindi tayo nasa critical risk. No? Sa kabila nito, payo ng DOH Region 1 manatiling alerto. Ang amin po sa Department of Health na ating po sinasabi to avoid unnecessary panic but to not be too complacent. So dapat po hindi tayo nagpapanik no kasi wala po yung maitutulong sa atin, pero hindi po dapat tayo nagpapakampante. Kailangan lagi pa rin po tayong nakahanda para po sa pagtaas ng ating mga kaso. Sa huling datos, nasa 8,732 na ang aktibong kaso sa Region 1. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines.